guys, good morning. So today may papakita ko sa inyo yung ginagawa ko kasi sobrang dami kong ginagawa, guys. May mga bagay na hindi ko napagtutuunan ng pansin or nakakalimutan ko siyang gawin. Yun yung parati nangyayari sa akin. Talagang marami kong nakakalimutan. So, ang ginagawa ko, guys, is gumagawa ako ng aking listahan sa mga gagawin ko sa buong araw. So, ano lang to, hindi naman lahat, pero yung mga importante lang na kailangan kong gawin kasi minsan talaga nakakalimot ako, guys. May times din na nakatulala lang ako. Tapos nakakalimutan ko, for example, nakakalimutan ko maglaban ng ni Papa, yung mga maliit na bagay na gano'n na importante kasi kinabukasan mo na sususutin na puti, gano'n. So, kasi sa dami ng ginagawa ko, kaya at saka ang laking tulong nito, guys, kasi mas lalo akong namamotivate, mas lalo akong parang inaano ko siya na kasi may nakalista ako dito, guys. So, eto lang yung ginamit ko, guys. Eto yung board ni Hagrid. So, eto lang muna yung ginamit ko kasi ginamit ko dun sa meal plan. So, eto lang muna yung ginamit ko kasi maliit. Say hi! Hi, guys! Siguro kag hi, guys, B. Hi, guys! So, eto yung mga ginawa ko, guys. So, kahapon in-erase ko na kasi sinisimulan ko siya sa umaga talaga pagising. Sinusulat ko na siya lahat yung mga gusto kong gawin. Or kung may time ko sa gabi, ginagawa ko din siya. So, ito yung mga to-dos ko. Mga plates, bed, grocery. Kasi grocery today. Kailangan ko mag-grocery. Wala kaming ulam. And maglinis sa bahay. Actually, kaya ko in-English yan, guys. Ano talaga yan? Bisaya. Pero alam ko marami sa inyo hindi makakaintindi. Kaya, in-English ko siya today. Tapos yung fridge kailangan linisin. Mag-vlog ako mamaya sa vlog or may ipifilm ako mamaya. Tapos i-edit. Tapos yung white t-shirt ni Papa lalabhan ko and meal plan. So hindi ko nilista lahat talaga. Pero kung may extra time gagawin ko siya. Pero syempre hindi naman kailangan gawin lahat yan kung hindi ko talaga makakaya sa isang araw, 'di ba? Kasi may mga ibang pa naman akong kailangan gawin. So, yun. Sa paglalaro ni Hagrid, ganun, mga studies. So, hindi ko na lang inilagay muna dito. Kasi may mga adjustment pa kasi kailangan akong gawin. So, yan. Tapos, etong yun nga, dahil mayroon akong meal plan dito. Nag-meal plan na rin ako dito, guys. So, eto yung meal plan ko today. So, nahirapan lang ako sa meal plan na ito. Medyo nahirapan lang ako sa meal plan today, guys, kasi may mga adjustment. Dahil si Papa, hindi pwedeng kumain ng manok, mga itlog, lahat ng mga sa allergies bawal. So nung isang araw na pusit yung kinain namin, bawal pa yung pusit. Kaya yun, sayang. So buti na lang bumili ako ng bangus. So yun yung kinain namin. Tapos yun nga, may mga adjustment akong ginawa talaga. So nag-isip ako kasi puro isda, bawal din yung mga isda na pula. So kailangan yung mga isda talaga puti. So talagang umano yung utak ko, parang pinagana ko talaga siya ng maayos dahil para kay Papa kailangan namin hindi kami pwedeng, may mga manok pa kami dyan, marami pa kaming manok, pero syempre ayaw kong kumain ng manok nakaharap si Papa kasi syempre baka naman siya. So kung ano yung kakainin niya, yun din yung kakainin namin lahat. So yun, so gumawa na kami ng meal plan. Tapos gumawa na rin ako ng aking listahan na medyo messy pa, pero ita-transfer ito sa maliit na maliit na booklet ko. So ayun, tapos sa booklet ko pala, guys, hindi ko pa nakikita sa inyo ba to? Ito na yung ginagamit ko pag umalis ako sa bahay, pag nag-grocery ako. So ito yung mga old na listahan ko. Ayan. Ay, hindi pala to. Ito din, yung mga listahan ko. Chine-check ko siya, kina-crash out ko siya. At saka very handy naman siya kasi maliit. Sobrang liit niya. Tapos, etong pen ko, inilalagay ko lang siya dyan sa gilid niya. So, pinapasok ko siya dyan. So, yun yung ginagawa ko today. Nung mga nakaraang weeks tatak. Ilang liit. So, ito din yung ginagamit ko.
Tapos, yun nga, etong inano ko, itatransfer ko na to dito sa maliit na ano. Kasi may mga erasures kasi. So, kaya dyan ko muna inilalagay, sinusulat. Kasi, nag-ano pa ako sa mga prices, ganun. So, ayun. So, kailangan kong gawin. Alam nyo, ang sarap pag may listahan. Kasi mas namamotivate akong gawin yung mga dapat kong gawin. At saka, parang hindi ko nakakalimot na okay, meron pa palang ganito, ganyan. Pero kung hindi ko naman kakayanin, hindi ko naman uubusin to lahat. Pero at least may guide ako kung ano ko yung mga gagawin ko. Kasi minsan nakakalimutan ko din guys kung ano yung mga gagawin ko. So, yun. So, niready ko na yung aking mga dadalhin dahil aalis na kami today hanggang maaga pa. Kasi ano pa ano pang oras? Ano bang oras? Mag-ano pa ata 8:30. No, yun. Yung 8:30. Kasi para mamaya makakapaglinis ako ng bahay. Tapos, kasi si Haggard gusto niya maglaro ng Play-Doh mamaya ulit. So, ayun yung gagawin namin. Tapos, pag natulog na siya mamaya, saka pa ako mag-film. Kasi parang, tahimik today. So, ayun. So, yan lang guys. Nag-update lang ako sa inyo kung ano yung mga kaganapan sa ating, at ano yung mga ginagawa ko. So, yun. So, ngayon na nakatapos na tayong gumawa ng ating meal plan guys, time na ilalagay ko na sa aking whiteboard dahil kailangan ko siyang makita every